Yan. Sakto po. Alam nyo po, saktong sakto. Day po ako ngayong araw. Kaya sabi ng misis ko, eh hindi nga raw po nagdi-drain yung washing machine. Sabi ko naman, wow, maganda yan. May pandagdag tayo pang vlog. <laughs> Ayun po. So, bago po ang lahat. Alam nyo na po. Sa mga bago po sa akin channel, please, please, subscribe na po kayo. At paki-press na rin po ang bell button para man-notify po kayo kapag may mga bago po akong videos. Opo, like and share na rin po sa inyong mga friends. Opo, sana po makatulong. Enjoy po! Hello po! <laughs> Ayan, tingnan nyo po. Kung may kita po natin, eh nasa drain na siya. Nakapihit na po siya. Pero tingnan nyo, hindi po gumagalaw yung mga bubbles. As in, wala! Walang gumagandaw na tubig pababa. Yan, tingnan nyo po. Oh. Yan po. Ano po kayang solusyon natin dito? Actually, napaka-simple lang po at kayang-kaya po natin itong gawin. Mapalalaki po kayo o mga pababae, kayang-kaya po natin itong gawin. At libre pa. Hindi nyo po, po na kailangan maghanap ng gagawa po. Opo, ito lang po napakasimple. Tatanggalin nyo lang po yung takip. Ayan. At yan po, pipihitin po natin yan. Ayan po. Pero po, pag pinihit po natin yan, pagkatapos po natin pihitin, takpan nyo po kagad ng, ng kamay nyo yung butas po muna. Kasi po, may tubig pa po, po sa loob, di ba po? So, kaapaw po yan. Diyan po kasi lalabas yung tubig. So, pag pinihit po natin yan, ayan po, pinipihit na natin, takpan po kagad natin. Ganun lang po kasimple. Opo. <laughs> yan po. Ayan, di ba? Nakita nyo na po yung tubig. So, tinakpan ko po muna ng kamay ko para po hintayin po muna natin siya maubos yung tubig. Ayan po. 1,000 minutes later. Yan! Tapos na po. Drain na po natin siya. na na natin siya, di ba? Ayan po. So, tingnan na natin kung ano po ba yung rason kung bakit po siya hindi nagde-drain. Ayan, may konting tubig pa na tira-tira. Ayan, tingnan na po natin. Ano yung rason? Ayan! Ayan po! Ayan po ang suspect. Ayan po, mga residue po. Ayan po siya, residue ng sabon, yung dumi ng, uh, yung mga lint na galing sa damit natin. Ayan po siya. Ito po, pwede nyo siyang tanggalin. Yan, natatanggal naman po siya. Or pwede nyo po siyang i-brush. Ito po, ginagawa ko po ito every two months. Opo, kasi napapansin ko, naging maintenance ko na po siya. Kasi dati, as in na nangyari po talagang totally hindi na po siya nag-drain. Ayan po. Ayan, madali naman po siyang tanggalin kasi residue lang naman po siya. Kaya lang dahil nga po dyan dumadaan sa yung tubig, eh nagbablock na po siya. Ayan. At at isa po po ha, ito po magandang tip. Nakikita nyo po yan. Ayan o. Oh, yan. May mga butas po siya. Ayan o. Oh. Mayroon po yung dahilan kung bakit marami po siyang butas. Dati po originally yan, tinuturo ko. Ayan. Nasa taas po siya. Nung hindi na po siya talagang nag-drain, nung ginawa ko na po yun, tapos hindi pa rin siya nag-drain, ginawa ko, in-adjust ko po, po siya ng isa pababa. Ayan. So pa po siya pababa. Kung halimbawa po na-experience yun, hindi pa rin po siya drain kahit ginawa na po natin ito, i-adjust yun lang po ng isa pa, yung pin. I Ayan Para po mag-drain po siya. Opo, kasi kapag pinihit nyo po yun, eh, mas lalalim po siya, di ba? So, ibig pong sabihin, mas aangat na po siya. Ganun lang po. Ayan po. Ayan, nakikita nyo po. Nag-drain na po siya. Napaka-simple, kayang-kaya po natin gawin, makakatipid pa tayo Ayan po, ayan, nag-drain na po siya Ayan, so napaka solusyon solution lang po, kayang-kaya po natin gawin Hindi na po muna natin kailangan maghanap po ng gagawa ng ating washing machine Opo, marami pong salamat at sana po ako po ay nakatulong at saan kita-kita po muli tayo sa aking next videos. Thank you po!